decision? Alam niyo po, personal decision yan ng ating mga namumuno. No? Pero kapag nangyari po yan, babatuhin na naman ng gobyerno na inuna ng bakuna ang mga VIPs, gaya nung nangyari doon sa PCR test. No? So either way, talagang meron pong mga kritiko na mambabato. No? Pero ang importante po is to develop what Dr. Lulu Bravo said last week. No? Yung confidence na dumaan po sa tamang proseso itong mga bakuna at ito po ay napag-aralan na unang-una, ligtas, at pangalawa po, epektibo laban sa COVID-19. So kung meron ilang mga matataas na opisyales na nais na magpaturok para magsilbing halimbawa na wala naman pong masamang epekto sa kanilang bakuna, we welcome that. Pero gaya ng aking sinabi po, tandaan ninyo, pag nangyari yan, yung oposisyon sasabihin na naman merong VIP treatment. Next question, please. Ang second question po niya, what will be the policy for the President? Well, ang presidente po, nako, ang presidente hindi na makaantay. Gusto niyang talagang turukan na siya nang mapakita nga po sa buong bayan na ligtas at epektibo. Ito po'y dumaan sa expert panel group ng pinakadalubhasang Pilipino at yan po ay comes with their highest endorsement na ligtas at epektibo.